mga bay? So karong adlaw mga tumisa Avenida! Let's go! Ay, Kaya na mo si manager. bigyan po yung Oculus video. Sino yan? Sino yan? Wala ko sinaw kayo. Pwede yummy mga bay. Yan? Sino yan? Yeah. Hindi ako Sinaw yan? Mga bay, karong adlaw ko yung din na mo si Yummy. Yung tao no, gwapo na Ay, kayo. what's up? Laki ni siya sa una po. Lagi ko. Lagi ko, bro. Are you good, bro? Kani po siya. Kani siya ang bugtong lalaki ni Kuya Ronnie nga. Nahimo na siyang babae ka. Oo. Nanasaray ko lang. Tapos kay Tikon. Yung taong Tikon. Mali. Sinaw yan? Baklang-bakla. Shit, totoy baklang-bakla. Lagi mantay po kayo bubos. Oo. Diba? Walay samput. Sabihin na sila yung mga to na ta. Bay, bago na po kayo tutoy, oh. Sa una, babae din siya sa una. Ay, babae po ni siya sa una, guys. Oo, oo. Hala na, hindi isang tatlo. Okay mga bahay na nami sa Avenida.